Pwede bang pakialaman ni boyfriend ang iyong Facebook account, ang iyong email account, ang iyong TikTok, ang iyong Instagram at iba pang account mo sa nagkakaibang social media platforms? Napakasiloso ni boyfriend. Dapat malaman niya ang mga password mo sa iyong account. Kahit bank account mo, pakialaman ni boyfriend. Pwede ba yan? Hindi pwede. Violation yan sa iyong data privacy. Meron tayong batas under Republic Act number 10173, ang Data Privacy Act of 2012, at bawal na without your consent kukunin ni boyfriend ang mga personal at sensitive information mo sa nagkakaibang account sa nagkakaibang social media platforms. Kung i-violate ito ni boyfriend, tatandaan, mabigat ang parusa maliban sa fine, pagkakulong mula 1 taon hanggang 6 na taon.